Hello mga kawigel, welcome back po sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakantong ito ay magmumukbang po tayo ng pork chicken adobo sa sukang tuba. Yan po, tapos may itlog, nandito po yung ating kanin. At ito pa ang ginamit natin, yung pork pata. Tapos ayun po, nagmamantika, pinatuyo. Yan, bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So, yan, hugas po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Ano po natin. Pork knuckle. Kain po. Sarap. Malinamnam po. Mga buto. Lambot. Buto.
Kakaibang linamnam po pag ginamit yung suwang tuba. Sarap. Sarap ng adobo. Ang sarap po talaga ng adobo. Lambot.
Pesos po. May mga buto po kasi maliliit pinipili ko. Sobrang lasa po. Yung sukang tuba. Nagko-complement po, nagbibigay po ng kakaibang aroma. Bukod doon po sa asim. Bukod doon sa asim, yung kakaibang aroma po, masarap po talaga. Last week po.